Ang ating oras alas 10, 12 na. Good morning na ibaghagsapa. Gawi-gawi sa iwagat agyo-agyod. Maptang dyan nagsapa sa 11 kita Junamin. At ito po muli ang inyong usapang wellness ngayong araw ng Sabado. At siyempre makakasama ko ang ating Miss Wellness. Wala pong iba, Miss Jewel. Good morning. Good morning, Kap, and good morning sa lahat ng mga listeners at nanonood ng ating programa. Yan, nakailaw na ba yan? Ayan, okay. So, kumusta ka na, Jewel? Mas mabuti Kaysa dati. araw-araw kaysa sa dati. Oo naman. Okay, at para sa ating mga listeners, sa ating mga viewers naman, para sa inyong mga katanungan, text mo lamang yan, 0999-3070-649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section. Okay, anong magandang balita ngayon? Anong may babahagi natin na magandang balita para sa ating mga kababayan? Pag-usapan natin, Kap, kung paano tayo makatulong sa mga ating mga kababayan, ang ating mga kalalakihan na may problema sa BPH or benign prostate hyperplasia. Benign prostate. Hyperplasia, opo, yung enlargement of the prostate. Pagka sinabi nating benign, hindi siya Hindi siya cancer, no? cancerous, opo. Okay. So, ano ito? Ang ating mga kalalakihan na mayroon nito ay pwede po tayong makatulong Mhm. sa pamamagitan ng ating supplement. Okay. Supplement natin na ating sinishare dito sa DLC. Mhm. Ano po, yung ating pumpkin seeds formula. But before that, katuwaan lang. Oh, ano? Ano? Anong katuwaan? What will you choose? Sex or food? Ha? Katuwaan lang, sex Oh. or food? Siyempre, food. Food is lifer. Oh. Kasi Kap, do you believe na according to Maslow kasi um, um, nasa hierarchy of needs siya. Okay. Kasama siya doon sa hierarchy of needs. Uh-huh. So, yung mga kalalakihan, most of them, talaga, ang kasama sa kanilang buhay ang sex, lalo na yung family man. Ano Mhm. po. So, kumbaga, kasi na-include nga siya sa hierarchy of needs, nandoon siya sa intimacy at nandoon siya sa reproduction. Okay. So, kailangan lang natin ang education tungkol doon. Ano po. So, most of our men na nakaranas na ng mga like andropause or 50 above, may mga problema na sila Kap sa prostate. Paano ba ito nararamdaman? Ano may mga sintomas Yung ba mga to? causes niya, may mga sintoma. Halimbawa, nahihirapan ka umihi, Mhm. or ilang beses ka ba umihi sa isang gabi? Sa Okay. gabi? Madalas ka umihi sa gabi? Oo. At masakit pag umihi ka? At konti lang yung ihi mo. Yung, So, ibig pero sabihin, paunti-unti. prostate na yun. Mayroon kang possible na mayroon kang enlargement of the prostate or ibang term din, inflammation of the prostate or prostatitis. May kinalaman ba yung hindi na tatayo siya, hindi na siya titigas? Yes po. May tendency na mayroon tayong tinatawag na erectile dysfunction because of that enlargement of the prostate yung sa paligid noon. So, ang gagawin niya kasi, di ba, pinapaliit niya yung daluyan ng ihi. Oh. So, pag umihi ka, nahirapan ka umihi. Pag umihi sila, unti-unti lang, Mhm. tapos mayat-maya, ganun. Oh. So, meron kayong kuwan dito, ano? Meron kayong machine na ginagamit para makita kung may prostate ang isang lalaki. May prostatitis or enlargement of the... Meron po. Meron palang prostate, yung prostatitis pala. Yung prostatitis or yung prostate hyperplasia. Okay. Inflammation doon sa paligid niya. So, mayroon tayong machine na makikita ko din doon kung meron. So, nakakatulong ito para ma-prevent yung tinatawag natin na cancer sa prostate. Kapag nakitang meron ng ganito, ano naman ang ginagawa ng DLC? Ano ba ang nagagawa ng DLC naman para ito di ba may Matulungan. anong ba tawag dito? May enlargement, no? Yes. So, bali, meron tayong supplement na nakakatulong dito, ang ating pumpkin seed formula. Okay. Pumpkin seed
seeds formula ng DLC ay nakakatulong dahil sa content nito na beta-testosterone na oil po siya na kung saan nakakatulong sa enlargement ng prostate or yung prostate hyperplasia na ito pag hindi naagapan ka ay mauuwi sa cancer of the prostate. Yon. So mostly ano na mga kalalakihan na minsan 40s nga meron na. Like may mga other factors pa din po. Like for example, sila ay madalas manigarilyo or chain smoker, pagbigay ng sakit na ganito. Contribute sa prostate enlargement. Like yung mga kulang sa exercise din. Okay. Yung kasi yung ating prostate or yung ating male sex organ kailangan din ng workout. Workout yung ating May workout din para nakakatulong. yung ating sex organ. Yes, at saka yung mga mostly pag ang mga factor din ng hyperplasia, natatawa si Kap. Yung factor din sa hyperplasia yung po like obese or overweight. Okay. So din siya contribute doon sa sakit na yon. Curious lang ako, Jiwala. Sa workout. Paano natin mino-workout yung ating sex organ? That's why sinishare ko, 'di ba? Sinishare ko. May workout din yung sex organ. Paano? Kasi nga po, 'di ba, wala naman siyang yung muscle, like for example, dapat everyday everyday nakaka-erect yan or everyday like yan yung kanyang workout. Mayroon ding tinatawag na exercise na Kegel exercise. Ano yun? Anong exercise yun? Muscle control. Yun, exercise yan para din mapalakas yung ating bladder support at saka yung ating Kung halimbawa ang isang lalaki mahilig naman sa sex, considered ba na exercise yun? Hindi po. Lahat naman ng sobra ay hindi maganda. So, pag over ka naman dyan sa sexual activity, ang tendency ay mawala yung iyong testosterone. Parang maubusan ka ng testosterone. Pag over. Na-over ka. Yes, kailangan naman moderate. So, dapat regular. Hindi naman less. Kumbaga, pag wala naman yon, masama din. Ano yung regular? Regular like... Once a day, ganun? Once a day or 3 times a week, mga ganun po. Akala ko 3 times a day. Kung sa iba, depende po, Kap. Depende po. Pero, Kap, alam mo ba yung pag madalas kasi, nauubos yung testosterone. Okay. Yun yung tutulungan ng pumpkin seed to develop or to produce yung testosterone. Yun so, para para din sa babae, 'di ba? Pag nawalan sila ng yung diniscuss ko last time na estrogen, nagda-dry. Ganun din sa lalaki, parang na-dehydrate din sila. Kasi pag na-release mo yung testosterone, nauubusan din. So, kailangan masusuplayan. At pag hindi mo din naman i-release, it is carcinogen. Pag hindi mo na-release? Nakaka-cancer naman. So, kinakailangan pala i-release natin? Yes po. Yung iba through masturbation. So kinakailangan natin ng masturbation? Yes, healthy ang masturbation. Ilang Wag lang beses yan sobra. sa isang araw? Just, hindi naman, siguro hindi hindi araw-araw, basta ma-release mo lang siya within a week. So, uso yung DIY, yung sinasabi nila, do it yourself. So, healthy po, hindi yun mental disorder. Okay. It's healthy for the sake of health. So, hindi yun masama? Hindi po. So, ibig sabihin, kung lagi kang nagmamasturbate, nakakabuti sa prostate? Hindi lagi, kasi minsan, yun ang masama pag nasobraan. So, dapat moderate din. So, parang sabi mo kanina, 3 times a week yung sex, ano? So, itong masturbation, 3 times a week, pwede rin? Pwede rin. Or kaya, yung iba kaya daily, mga ganon. Kasi everyday dapat nag-e-erect yung sexual organ. So, that is the workout. Pero yung iba naman na walang partner, syempre, yun nga, nagmamasturbate sila, but wag sobrahan. Okay. So, healthy yun. Yun lang, very practical, akala nila bastos yun, para hindi. Okay. That is normal. That is, kasi, di ba, na-mention ko nga po,
Kasi kinreate ni God yan for sexual Oo. enjoyment, for ano, Para for mag-enjoy ka. opo, kinreate yan. So, ibig sabihin, everything na kinreate is good as long as ginamit mo ng tama. Yun lang po. So, yun naman nakakatulong, hindi nakakatulong. Halimbawa, alam mo ba Kap na yun nga, mga nakaka-less perform yung mga, kumbaga ano ng kanilang confidence. Mm, Pag yung, di ba nakakaano ng confidence pag may mga problems sa ganyan. okay. So dito tayo para tumulong. Ano nga po yun? So painumin natin sila ng supplement na nakaka-produce ng testosterone. Okay, ano yung supplement na yan? Yun yung pumpkin seeds formula. Pumpkin seed formula. Pumpkin Seed seeds formula ng formula. DLC. Meron kami po nun. Mabibili yan sa DLC. DLC. Opo. Ano yung tabletas? Tableta po. That is a water-soluble tablet. Okay. So, maganda siya. It's Ano yun, once a day? natural. You can take it twice or once a day. So, liwanagin natin na Miss Jewel, ano, sa mga may problema sa prostate, At saka wala pang problema sa prostate. at saka wala pong problema sa prostate, Healthy po siya. yung hindi tinatayuan, yung hindi tinitigasan, pwede rito. Pwede po. Nakakatulong po ito. Nakakatulong siya. Yes po. Oo. Eto, dako tayo sa ating mga tanong ng ating mga kababayan. Ano? Habol natin ito kasi alas 10:24 na. Galing kay 38, sir, no shakat sex, kunana, tamakao mati food. No jekwa, haan, kunana. Nikula po dito kunana. Kay 14 naman, good morning. May mga nababasa lang po ako sa ibang kape at ibang supplement. Nakasulat na no therapeutic claim, no approved therapeutic claims. Ano po ibig sabihin? What does it refer to? Is it safe to take pa rin ba if written on the product? Ganun lang talaga po ang nilalagay kasi nga po hindi siya category ng medicine. Hindi Yes, siya gamot. hindi siya gamot. So, no Oh. therapeutic claims. Kasi we are on dietary supplement or we are on supplement. So, supplement lang po. Kaya ganun ang nakalagay po doon. Okay. Kay 5-6 naman, paano naman gawin yung exercise ng muscle control? Ano lang po yan, just think mo nakaupo ka or pwede ka nakahiga. Yeah, itataas mo lang yung hip mo, tapos imamasa control mo lang, parang imagine mo na iihi ka, daban, and then iihi ka, pero hindi ka iihi. Tapos pagkatapos nun, i-release mo. Parang iko-control mo lang yung muscle mo, parang akmang iihi ka, pero hindi ka naman iihi. Na-try mo ba yun? Yung ganun? Nagmamuscle control. Ang mga babae may Kegel exercise din, magmamuscle control din. Nagma-muscle control? Yes po, nagmamuscle control. During sex? Pwede po yun. Nagma-muscle control din? Opo, ginagawa po yun. Pagka para tumagal? Opo, ganun. Okay. Kay 14 naman, ma'am, how about for no partner? It is abstinence use, any related disease, kunana. Kapag yun daw mga walang partner, siyempre, ito, pwedeng mag-masturbate ito, no? Opo, kaya nga po tinuturo So, pwede bang magkasakit sila? Kasi nga po, pag hindi used yan, maaaring magkasakit din sila sa prostate. Kapag hindi mo ginagamit yung sex Opo, organ mo unused. Opo, unused kasi. So, kailangan ikaw na ang gagawa ng paraan doon. para gumana. Opo, mag-masturbate ka. Kasi nga po, i-release mo nga po Kap yung testosterone kasi pag okay. sobra, masama din. Kasi nakaka-cancer din siya, carcinogen din siya. Natatawa si Kap. Parang ang aga nung topic natin ng masturbation. Okay? But that is normal. Okay. Normal. Pero yung iba nga hindi nakakaalam noon, kaya may nagkaroon sila ng problem sa prostate, minsan may enlargement or may erectile dysfunction. Kasi nga po hindi nila alam yung may mga din siya, workout din siya. May mga iwasan ang paninigarilyo to avoid that. Kasi kasi dine-dehydrate din ng yung chemical, nakakaano din ng testosterone. Tapos exercise. Opo, exercise. Ang exercise, the best exercise like walking, Okay. cycling, kasi nakaka-produce ng testosterone, which is healthy para, lalo-lalo na yung mga hindi nagkakaanak, dapat nag-exercise po para magiging healthy yung kanilang sperms, opo. Ito naman, tanong ni 5-6, paano pag babae? Pwede rin bang mag-masturbate? Oo naman, nagmamasturbate din yung babae. Okay. Pero most of the time lalaki po, kasi sila yung prone po dito sa prostate
hyperplasia. Hindi ko na itatanong kung paano ginagawa ng babae. Huwag mo No? nang tanungin, Oo. Kap. Damag kumahan kay guest, madalas po akong umihi, lalo sa gabi, istorbo sa tulog. Ano po ba ang gamot? Marami naman ihi. Putol-putol nga lang. Ano ba ang gamot, ma'am? Possible po siya na may prostate hyperplasia. So punta po siya doon sa office ko para po ibibigay ko yung tamang pag-inom ng pumpkin seeds. Okay. Ma- Meron ba makakatulong. kayong, yung bang check-up ninyo libre pag nagpunta sa office? Yes po, may nag-sponsor kaya libre na po ang check-up ngayon. So lahat ng gusto magpa-check up at lahat ng may mga nararamdaman tungkol sa kanilang prostate or madalas Okay. na pag-ihi, masakit na pag-ihi or walang hindi na tatayuan or may erectile dysfunction, pwede po kayong pumunta doon. Huwag po kayong mahiya kasi meron tayong pumpkin seed formula at iba pang supplement para makatulong po dito. Okay. Tanong ni Emperador, nakalive ba kayo? Nakalive yan, Emperador. I-check mo lang, RNJ Luzon. May gamot ba sila para sa mga sawi sa puso? Sawi sa o sige, ituturo ko po kung paano ituturo ko po kung paano para hindi ka masawi. Nasa wellness po tayo, so we are holistic. Okay. Galing naman kay Tuto Kap, pagidambag man kini Madam, no, dati agas da nga pampalukneng, tapermi. Ay, grabe, tangken na. Meron daw ba kayong gamot para pampalambot? Kasi ito naman is nasobrahan yata sa tigas. Baka nasobra niya ng produce ng testosterone or at saka active masyado yung testosterone niya. Ibig sabihin, may hormonal imbalance din po yun. Okay. Kay 44 naman, for women, nakakatagal na wala. Diyan ba nakukuha ang mayoma? Myoma. Oo. Due to hormonal imbalance. At saka Okay. of course, kasi hindi sila nagkakaanak, may mga possibility na kasi nga po hindi na linisan or hindi na nakaka-release. Yung minsan may mga cause din. Pero usually, pag myoma kasi hormonal imbalance ng babae. Ayan. At kay 88 naman, kaslagripo gayam kap ni Ges, no saan nga may lukat aglati, dapat gayam mausar nga kanayon. O tama, tama yung sinabi ni Miss Jewel. Kinakailangan ginagamit yan. Oo, Parang sa gripo kapag hindi mo ginamit, Barado. kinakalawang yan. So kasi nga siya po, either used, nasobraan ng gamit, or Oo. hindi na yung gamit. Kaya nga may mga paraan tayo para po maging balance. Kaya may tinuturo po tayo. Tanong naman ni Sixto, meron ba kayo gamot parang Titan Gel po? Ay, wala po. Wala Walang po ganon. tayong Titan Gel kasi we are natural, mga puro ini-intake. Ang ating pumpkin seed is a water soluble, so safe po siya, natural po siya. Galing ka naman kay 10 naman, ma'am, jay testosterone booster yu bakit mabalin iti animals. Mayat gamin no matudukan ti testosterone jay pang derby nga manok. Pwede ba yan sa manok? hindi pa po natin na-try sa animals. Pwede naman po niya subukan, di ba? Okay, Kasi subukan mo. natural naman po siya, made of pumpkin seeds and then a little soybean germ formula ang nandoon sa pumpkin seeds formula po natin. Okay. Pagidamag man no dati pang pataba. Pang pataba raw. Pampataba ng Pampataba, ewan ko kung alin yung Anong gusto niya papata- patabain. Ano ba gusto niya patabain? Or kasi meron din kasi na umiksi, pwedeng pahabain, ganun, pwede po yun. Kung nabawasan ng size, Okay. ang usually pag nabawasan ng size, maaaring makatulong din kasi nga pag lumaki yung mga lalaki, pag tumaba sila, kasi naka-attach siya sa, 'di ba, sa abdomen wall, Okay. yung ating sexual organ ng mga lalaki. So, may tendency na liliit siya, mabababa siya. Pero pag nag-exercise siya, babalik po siya sa normal size. Okay. Kay 14 naman, Kap and Ma'am, thank you very much. Informative and educational. Maraming salamat sa lahat mo ng mga nagdanang, sa lahat mo ng mga nag-text. Okay, Miss Jewel, imbitahin mo sila kung saan sila makakabili nitong pinag-uusapan natin na ano ba tawag dito? Pumpkin Supplement, ano? Opo. Yung ating pumpkin seed formula ng DLC ay matatagpuan sa number 2118 Maharlika Building sa second floor. Doon po kayo makakabili sa akin at doon po kayo
makapagpa-check up ng free. So wag po kayong mahiyang pumunta doon para maituro ko pa sa inyo, para makatulong kung paano tayo matulungan sa ating problema, lalong-lalo na sa ating prostate. No. Ang tinatanong pala niya, pampataba ng katawan. Meron din po. Sabi ko nga po sa inyo, lahat ng kailangan nyo para sa kalusugan, makukuha nyo po doon. Punta lamang po kayo para ma-check up ko muna para alam ko po kung anong ipapainom po sa inyo. Okay. At libre yung check-up, ano? Yes po, libreng check-up. Punta lamang po kayo doon. Okay, sige. Ang ating oras, alas 10:33 na. Miss Jewel, baka meron ba gustong itagdag? Okay po, punta lamang po kayo doon at para matulungan kayo sa inyong mga concerns, sa inyong prostate at other health problems. At meron pa pong maraming produkto doon na nakakatulong para sa ating kalusugan. Okay, ulitin natin kung saan matatagpuan. Punta lamang po kayo sa number 2118 Maharlika Building sa second floor, katabi ng Singer. At katabi Okay. kung sa likod kayo dumaan po, katabi ng flower shop. Okay. May contact number na pwedeng tawagan para sa mga gusto mag-inquire. Okay po. You can text me sa 0977 0977 053 053 7846. 7846. May mga humahabol pa rito. Anong gamot sa ihi ng ihi? Ayun na po. Sobra Possible. ang baho, sabi niya babae ito. Ihi daw siya ng ihi, babae siya. Okay. May amoy. Mayroon siyang malamang may inflammation doon sa loob. So punta lamang po siya doon. So, pasyalan lang. Opo. I-check ko kasi mayroon ako mapapainom sa kanya to Okay. address that problem. Miss Jewel, ulitin natin yung ating numero. Okay po. You can text me at 0977 0977 053 053 7846. 7846. Maraming salamat, Miss Jewel. Okay, Kap, maraming salamat din po sa laging pag-invite sa akin dito at maraming salamat sa mga listeners at viewers ng ating program. Yun. Hanggang sa susunod na Sabado, ang tabayanan po ang ating usapang kongreso. Makakasama naman natin ang ating butihing Congressman Mark Go. Pagkaroon lamang na ilang paalala. Diyan lamang po kayo, ha?